Okay mga kabsat, ito ang ating ulam, Talbos Kamote, galing sa backyard. Yan. May sukang sinamak ng ating ulam. Yan. Talbos Kamote, fresh from the backyard. Merong bawang, sili. Yan ang ating dinner. Talbos luya. Yung suka ko may luya. Yan ang ating ulam ngayon. Para makarecover yung ating tiyan. Yan. Gulay is the best. Okay. Yan. Talbos kamote. Yan. Ating ulam. Ako yung nag-crave ng kanin. Pwede na yan, ikanin. Siyempre, hindi mawawala ang sili. Sili is the best. Hindi ako makakain pag walang sili. Yan ang buhay ko, buhay Ilocano, dito sa California. Okay. Yan po ang ating ulam. Talbos kamote. Yan, with sili. So, ingat po tayo lahat. Happy Sunday. Bukas back to work. Monday na ulit. Talbos kamote. Kain tayo. Manso. Yum yum.